Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Presi, isang tambalanistang bisyo ang pakikinig ng Mahiwagang Burnay. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang aking pinagdaanan. Sigurado ako na maraming aral na mapupulot ang mga kapwa ko tambalanista. 16 na taon akong kasal sa lalaking niloko ako not only once but thrice. Yung una, kababata niya. Yung pangalawa, kalaro niya sa online games. Yung pangatlo, katrabaho niya. May anak kaming kambal at 4 na taon pa lang sila noon. Matapos ang paulit-ulit na pagde-deny, pagtatalo at pangangaliwa, naging manhid na ako. Binaliwala ko na yung mga kutob ko kasi nababaliktad lang ako. Sa huli, ako pa yung masama at maraming hinala. Napagod na akong ipaglaban ang taong ayaw namang ipaglaban siya. Madalas habang nagdarasal kasabay ng pagpatak ng mga luha ko, tinatanong ko ang Diyos kung talaga bang ipinanganak ako para malungkot lang. Lumaki kasi akong hindi ko nakilala ang nanay ko at wala din akong tatay. Tapos yung pinangarap kong pamilya kapag nag-asawa ko, wala din pala. 2021 na magdesisyon akong tuldukan na ang aming relasyon. Sabi ko pwede na niyang gawin ang gusto niyang gawin, mahalin kung sino ang gusto niyang mahalin. Sustentuhan lang niya ng maayos sa mga bata, wala siyang maririnig sa akin. Ang haba-haba ng pinadala kong message, pero ang sagot lang, like na emoji. Huling balita ko, going strong sila nung katrabaho niya. E di good for them. It took a while bago ako nag-heal, nagpatawad at nag-let go. Matagal bago ko natanggap ang nangyari sa marriage ko. Pero ganun pala talaga. Isang araw magugulat ka na lang na kaya mo nang balikan yung masasakit na alaala at ikwento nang hindi ka umiiyak. Hindi na manginginig ang boses mo, hindi ka nagalit, wala nang hinanakit. Prayers do work. Talagang nakikinig ang Diyos sa umiiyak na puso. Sa ngayon may partner na din ako. Hiwalay din siya. Alam ko sa mata ng iba na bubuhay kami sa kasalanan. Pero hindi kasi nila alam ang pinagdaanan ko. Hindi ko ipagtatanggol ang sarili ko. Yung iba nga siguro tingin sa akin kabit. Pero dumating siya sa buhay ko nang hindi ko inagaw kanino man. Kaya kong maglakad ng taas noo. Ang papayagan ko lang na humamak sa akin ay yung walang bahid ng kasalanan kahit isang kudlit. From what I went through, natutunan ko na ang kaligayahan ay nagmumula dapat sa atin at hindi hinahanap sa iba. Maling mabuhay ng miserable dahil sa tingin ng iba, yun ang tama. Batid ko na madaming listeners ngayon ang dumaranas ng pinagdaanan ko. Isang mahigpit na yakap para sa mga luhang pinakawalan at sa mga sama ng loob na walang ibang nakakaalam. Lilipas din ang lahat.
Huwag mo lang hayaang maubos ka habang pinupunan ang pagkukulang ng iba. Huwag mong piliting buuin ang pamilya kung ang sarili mo wasak at durog na. Hanggang dito na lang muna, tambalan. Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Pressy. Napaka-bibigat na mga inilabas na mga words of wisdom ni Pressy for today. And really and truly, I hope na yung parehas ng dinadaanan niya, anumang klase yan. Kasi diba, hindi naman lahat katulad ng love story, hindi lahat ang issue ay love story. Yung iba, ang issue ay career, yung iba, ang issue ay buni. Parang tama masyado seryoso. Iba buni na hindi na gumaling-galing. Paulit, pabalik-balik na an-an. Kumalat diba? Diba? Kumalat sa buong katawan. Ganon. Yung mga ganon, I mean, of course, hindi nakakatawa yun kapag kumalat at bumabalik-balik ang isang skin problem, no? Pero, ang sinasabi lang natin na iba't iba tayo ng laban. Iba't iba talaga tayo ng mga issues. Minsan iniisip natin na yung pinagdadaanan natin, ito na yung pinakamahirap na pinagdadaanan. 'Di ba? Siguro para sa iyo. Kasi 'di ba kanya-kanya naman 'yan. So, 'di ba lagi natin naririnig 'yan, hindi yan ibibigay sa iyo kung hindi mo kakayanin. Tapos meron kang mababalita na iba, mas matindi pa 'yung nangyari. Tapos sasabihin din sa kanila, 'di ba? Hindi yan ibibigay sa iyo kung hindi mo kakayanin kasi iba't iba po tayo ng kakayahan pagdating sa pain at iba't iba tayo ng kakayahan pagdating sa mga pagsubok, no? Kaya yung kung ang blessings kino-compare natin na bakit siya may ganon, ako wala, ganon din sa problema. Hindi lang natin nako-compare na ay, bakit siya may problemang gano'n? Wala pa akong narinig na gano'n. Ay, nakakaingit naman. May problema siyang gano'n. Walang gano'n diba? Baliktad lang pag problema. Pero gano'n din, diba? Na kung ikukumpara mo, bakit kaya yung problemang yun sa kanya napunta at hindi sa akin? Diba? Bakit kaya yung ganyang klaseng pagsubok, siya'y nakakaranas niyan at hindi ako? Diba? Kasi nga, iba-iba tayo ng kapasidad at kakayahan. At kung for others, it would seem na ang babaw naman ng problemang yan, hindi yan mababaw. Valid yan kasi sa kakayanan mo, sa puso mo, sa utak na meron ka, sa background na meron ka, yan yung kakayanin mo. Kaya hindi ibang problema yung binigay sa'yo. So, lahat ng problema po ay valid. Diba? Yes. Lahat ng issues. And lahat ng mga sinabi ni Pressy na words of wisdom ay valid for all different types of problems. Diba? Ang ganda nung gusto ko yung sinabi niya that prayer truly works. Yes, na nakikinig talaga ang Diyos sa pusong umiiyak. Alam sa pusong nalulungkot, sa pusong naghihinagpis. Correct. Na yung sumisigaw sa kalungkutan, yung naghuhumiyaw, yun, nakikinig ang Diyos sa ganyang klase mga puso. So, hindi lang po tayo titigil sa pagdarasal. Correct. Pag pinanghawakan mo yung mga words of wisdom na yan, again, kakampante yung yung kalooban mo. Totoo yun. Marami akong pinaprocess sa mga sinabi niya. Isa dyan, yung mga, yung binitawan niya kanina na paghahanap ng kaligayahan ay hindi mo dapat gawin. Dahil nasa sarili mo yan. Diba? Kung gusto mong maging masaya, wag mong hanapin sa ibang tao. Diba? Nasa sayo yan. Decision mo yan. Ikaw ang magkocontrol ng sarili mong happiness. Diba? Palagi ngang sinasabi ng tambalan, you are in charge of your own happiness. Correct. Kung bakit ka nalulungkot ngayon, kung bakit ka nagkakaganyan ngayon, isa lang pwedeng sabihin yan, kasalanan mo yan. Ayan! Wow! Why? Oo. Wow din, partner. Wow and why? Oo, kasi you allowed it to happen. 'Di ba yung sinasabi ng tambalan, 'di ba madalas sinasabi namin na may control ka sa mga bagay na nangyayari sa sarili mo. Yung mga nasa labas hindi mo kayang kontrolin 'yan. Ano yung mga kaya mong kontrolin? Your mindset, your emotions, your actions. Alangan namang hindi mo kayang kontrolin yung pag-ihi mo. 'Di ba?
Tama ba sinabi ko? Minsan hindi namin makontrol. Ganun yata talaga pag diba? Maluwag na. Pag nanganak na ng dalawa. Ganun yata yun. May control ka at some point, di ba? Pero may control kayo na. Yun yung sinasabi natin. Yung lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon, may contribution ka dyan. Meron at kang yun, may ambag ka lagi dyan. Kung bakit ka nalulungkot ngayon, these are byproducts of your actions. Bakit nga ba ako malungkot? Anong ginawa ko? Di ba? O kung kagagawa ng iba ang kalungkutan mo ngayon, inalaw mo pa rin mangyari sa'yo yun. Kasi kung naglagay ka ng shield o naglagay ka ng harang para hindi maapektuhan sa sinasabi ng ibang tao, di ba? Di sana masaya ka ngayon. Pero hindi mo nilagay yung shield mo eh. Ang hirap kasing gawin yung shield You allowed people to di ba? To take away your happiness. To take control of your it's time to fight. Yan. Diba? Diba? So in other words, totoo po yun yung sinabi sa atin ni Presi. Yung kaligayahan mo ngayon, di ba, hahanapin mo sa sarili mo. Pwede mo siyang kontrolin. Huwag mong hahanapin sa ibang tao. Kasi pag pinilit mong hanapin sa ibang tao, hindi mo talaga mahanap. Hindi mo mahanap, mas mahihirapan kang gawin. Diba? Though, again, it's understandable. It's all but normal na makaramdam ka talaga ng kalungkutan. Ng hurt, ng pain. Ng pain. Diba? Pero yung sinasabi natin, but don't make it a habit. Na parang, bakit ganun laging pinapalungkot ako ng ibang tao? Bakit hinahayaan ko na kontrolin ako ng ibang tao? Bakit hinahayaan ko na pasukin ako ng kalungkutan mula sa ibang tao? Yan. Yun yung hindi magandang gawin, hindi magandang bisyo, 'di ba? So try lang. Kailangan mo lagyan ng barrier doon. Kailangan lagyan ng harang na next time hindi ko hahayaan na nakawin ng ibang tao ang kaligayahan na dapat nararanasan ko ngayon. At kung halimbawa partner, ang pwede mo ring isipin ay ganito yung mga this is yung mga ganyan na finifeed sa'yo ng mga negativity, this is the ways of the enemy. Ito yung ganap ng mga ng kalaban yung mga kalaban ng Diyos 'di ba? Na ay i-feed ko yan ng hindi magagandang bagay. Tatakutin ko yan, bibigyan ko yan ng anxiety, diba? Ganyan. So, we will do kaya nga sinasabi niya that prayers truly work kasi lalabanan mo ng prayers yung mga negative thoughts na yan. And negative emotions. So, yung ganyan na sabi nga ni Presi, binalikan ko lang partner, gusto ko lang basahin ulit. Sabi niya, ito bago ko mag-heal. Bago ako nakapagpatawad at bago nag-let go. Kasi it also takes time. May mga ganyan talaga. Merong iba na mabilis lang nilang magagawa yung I will not let other people hurt me. May mga ibang ganon. May mabilis. Merong iba na it will take time kasi pinoproseso nila, gusto nilang maramdaman lahat, o kaya malungkutin silang tao, hindi talaga sila ganon. O kaya yung background nila, parang background ni Presi. Ever since, walang mga magulang, so walang nasasandalan. So iba-iba talaga. Pero ang pinaka-importante, yung araw, 'di ba? Yung araw na dadating na magugulat ka na lang. Ito yung sabi niya ganun pala talaga isang araw magugulat ka na lang na kaya mo nang balikan yung masasakit na alaala at ikwento ito nang hindi ka na umiiyak. Yung babalikan mo na lang to na hindi sana dumating na kaagad yun, correct. Wish natin para yun sa ilan na mas matagal magproseso ng problema. Correct. Ako partner, lagi kong wish yan na sana dumating na ako dun sa point of victory. Na sana dumating na ako. Oo, ganon. Sana dumating. Kaya lang, habang hindi pa, pagdadaanan mo talaga yung pain, pagdadaanan mo talaga yung iyak, pagdadaanan mo talaga yung sabog ka, bangag ka, parang mali yung mga ginagawa mo. Pero, yun yung sabi ni Presi, 'di ba? And it's a reminder for all of us, reminder ni God through Presi, 'di ba? Na dadating din yung araw na yung iniiyakan mo, hindi mo na iiyakan. Na dadating yung araw, tatawa ka din ng malala. Alam mo yon, yung magkakanda-utot na yung ganong klase ng tawa, yung nauutot ka na sa tawa, yung lumalabas na yung lahat ng yung hangin. Yung kinakabag ka na kakatawa, di ba? Ganong klase ng puro utot na lang. Correct, ganon. Yung ganong dadating din yung moment na yon. Tiwala lang, laban lang, di ba? Na that time will come. Dadating yung panahon na yung pinagdadaanan mo, your past will become a testimony for other people, 'di ba? Na it's a story of inspiration. Oo, na gabi dinaanan niya yun, correct, dinaanan niya yun, tas nakayanan niya. So ibig sabihin itong dinadaanan ko ngayon, kakayanin ko din.
Yun. So, yan ang itinuturo sa atin ni Presi for today. And thank you dahil ikaw ay adik na adik, Presi, sa pakikinig ng kwento ng Mahiwagang Burnay. And happy naman kami na ngayong araw na ito ay na-share naman namin yung kwento mo. So, go, go, go lang! Laban lang ng laban, sabi nga ni Presi. Maraming salamat, Presi, again for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!